Usa kaming gabi mga angkol ug mga ante at syempre sa ating mga pamangkin, kumustamos naman ang ating gabi? Ayan, saan ka man ngayon? Ha? Nasa lansangan pa ba? Ha? Sakay isang pasahero ni Manong driver? Kaya naman nasa bahay na, kaya nasa opisina. Ayan, ano bang oras ang pasok mo? Ayan, kakapasok mo pa lang or pauwi na or matutulog na? Kahit ano bang gagawin mo ngayon, marami pong salamat dahil kasama ka sa pagtutoy. Ako po ang inyong Uncle Totoy, Uncle Totoy Bato. At ang ating pinag-uusapan din ay etong mga magkarelasyon. Ayan, no? Ang tanong ko lang, ikaw na may karelasyon, gaano na ba kayo katagal na magkasama ng iyong partner? Kailangan pa bang i-memorize yan? Abay, basic. Siguro! Panahon pa ni Mampor. Tagal-tagal na siguro, no? Ha? Panahon pa ni Magellan. Gakoy-koy na siguro. Pero sa mga ganitong relasyon po mga kabisyo, madali lang siguro, no? Masusolve yung mga problema kasi sanay na eh. Yeah, words, di ba? Ayan, hello po sa ating mga kabisyo dyan na gano'n na katagal. Oo, pero hindi pa nagpakasal. Gano'n na katagal pero hindi pa rin nagpakasal. Ano ba ibig sabihin nun? Ha? May plano pa sa buhay. Alam mo mga kabisyo, itong programa po natin, yung mga nangyayari po sa mga paligid po natin, tsaka i-relate natin sa mga panahon ngayon at tsaka yung panahon nung araw. Oo, nung araw kapag mag-edad ka na ng 20 ka pen, yung bang kumbaga meron ka ng degree, nakakatapos mo lang sa iyong pag-aaral, meron ka ng stable na trabaho, agad-agad sasabihin ng iyong kapitbahay. Ay, hindi kapitbahay pala, yung magulang mo. O kaya kaibigan ng mga magulang mo. O kailan ba ito mag-aasawa? Ganon agad-agad, no? Pambihira naman. Hindi lang yung mga magulang mo siguro, pati na yung mga kapitbahay. Alam mo kung bakit? Kasi kapag may ikakasal, merong handaan sa mesa. Makakatikim na naman ng lechon baboy, no? Magsinaw-sinaw na sa ding mga simod ng inyong mga kapitbahay. Alam mo yon? Ayan. At eto nga, no? Ang pinag-usapan din natin dito mga kabisyo ay hindi naman tong negatibo, no? Pero eto nga lang siguro yung paghihiwalay. No? Marami naman talagang ayaw sa relasyon pag humantong na ng paghihiwalay. At narito ang isa pa sa mga pinakakaraniwang dahilan ng pagkakahiwalay ng magkarelasyon. Yan, pagkakaiba ng pananaw at halaga. Ibig sabihin yan mga kabisyo, ayan, kung ang dalawang tao ay may magkaibang mga pananaw at halaga sa buhay, maaaring magkaroon ng mga pagtatalo at hindi pagkakasundo, no? Halimbawa na rin, ikaw ngayon, no, nagtatrabaho ka siguro ngayon sa ibang bansa o nandito ka ngayon sa Metro Manila, iniwan mo lang yung mga mag-ina sa probinsya. Minsan, alam mo yung mag-aaway sila. Hiwalay na lang tayo. Ganun yun eh. Kasi hindi nila naiintindihan na kailangan mo talagang kumayod. Lalong-lalo na kapag meron ka ng anak na nag-aaral sa kolehiyo. Ang hirap, medyo mahal-mahal yan mga kabisyo. Kaya meron nga akong nakausap nga. Ako, si Uncle Totoy mo. Meron na akong, maga kasi ako nag-asawa eh. Mga malalaki na yung anak ko. Yung eldest ko, dalawa lang yung anak ko mga kabisyo. Yeah, words talaga. So tapos na yung isa, may isa na lang. First year college pa lang. Pero siguro kung wala tong senior high na to, siguro third year college na. Ang bihira, akala ko nung araw na yung 2 taon na yan, mabilis lang pero matagal pala. Ay nako, grabing gastos. Pero di bali mga kabisyo, sabi ko nga yung dahil nga maaga kang lumandi. Kaya minsan kainuman mo na yung anak mo. Pag kasama mo yung anak mo, kasama yung mga barkada, hindi ka na nagsasalita. Alam mo kung bakit? Kasi pag nagsasalita ka, hindi ka na isasama sa kanila. Andun ka lang, makikinig ka lang. Pag may maghihingi ng advice, huwag ka nang magsalita. Kasi sigurado yan, hindi ka nakasama. Ayan. So yun yung sinasabi natin mga kabisyo. At meron tayong mga nag-post sa ating fanpage sa Totoy Bato Official. Mga madalas na dahilan ng paghihiwalay ng magkakarelasyon. Di ba, Col? Ante, pamangkin, sabi ni LV Galay Calarosa,
Kabit, number 1, hinungdan. Totoo yan. Bakit ba kaya may kabit, no? Col, bakit ba may kabit talaga, no? Ano ba yan? Ano ba nagkulang ba ng lalaki? Nagsubra ba ng babae? Sabi ni Remberto, Dalagan Lemosnero, pera toy. Ayan, basic yan, pera. Sabi ni Gonet, mas concern pa sa tropa na lalaki kaysa sa asawa. Samot na kung naasabar, halos dili niya kaila iasawa. Kapag tinawagan ng asawa, hello, love, uwi ka na. Hello, love, uwi ka na, love. Sasabihin ng bana, yung mister, ay, mamaya na ba? Nandito na yung barkada ko. Sabi nga, sa tropa mo gastos, pag abot sa asawa, sige lang, way kwarta. Meron ba? Mulubad kong mahubog. Uy! Anong ibig sabihin? Mulubad kong mahubog. Ha? Mutukar ang ay! Sabi naman dito, wala na'y mikos-mikos og manoy, wala na'y mikos-mikos og maoy. Oy. May isa pa. Dili sugtan og lakaw. Ako nga may pinost din ako mga kabisyo, ang nilagay ko doon ay luag na, ingon ka luag sa brief ni Lolo. Ay nako. Sabi din dito ni Flaves, dagangon, ehano. Dili na mututoy, gipulan na. Oy, ganon. Wanay ganas manoy. Sabi dito ni Jennifer Bastarde, wala daw rewind sa bahay. Wala daw rewind sa buhay. Kaya makikipaglandian sa ex every time na hindi kayo okay ng partner mo. Okay lang ba yun? Hindi yun okay, ha? Sabay delete na mga convo at palit password sa FB. Ano nga bang pinagkakaiba ng cheating sa babaero at lalakero? Bandang huli, ikaw pa babalik ta rin na toxic at hindi na healthy pag sasama ninyo. Oo nga naman. Yung lagi kanina nanood kasi ako ng kanina ng Showtime. Dumaan lang kasi. Kumbaga naghanap ako ng news, biglang napahinto ako may programa tungkol sa ex tinutulungan pa yung ex para makamove on at magkaroon ng partner. Kung ako yung lalaki mga kabisyo siguro, bakit pa ako tutulungan yung ex ko na magkaroon ng jowa? Pambihira naman. Yun yung ako. Kaya hindi ako po pwede doon sa programa na yun. Pero wala lang. Reaction ko ng mga kabisyo, no? Alam mo naman, may karapatan naman tayo. Pero okay naman yung programa mga kabisyo. Natuwa lang ako at saka nakapag-react din. Okay. So, ganun lang po mga kabisyo. Marami po salamat ang ating programa po. Nagpapagising po sa mga inaantok siguro. Ayan, at nakaka-relate naman din yung mga may napagdaanan din. At yung mga pamangkin din natin na medyo bata-bata siguro at may mga natutunan din tayo dito mga kabisyo. Daghan kayong salamat sa inyong pagtutoy. Gabi-gabi po, 9 p.m. hanggang 12 midnight, ang ating programang Tutoy na Laban. Bukas po ang Feel Good Morning kasama si Uncle Dagol at saka si Tanya Chinita. Dito lang sa 90.7 Love Radio. May gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!